Although, Ibig sabihin, nandyan pa rin yung task force. nandiyan pa ho yung task force. Hindi pa po natatapos yan dahil, Naku, magdahan-dahan ka ba to? dahil sa napakarami pa pong kasong dapat tingnan. Ngayon, ang banggit niyo po, Madam Chair, is that bakit hindi na lang dito gawin yung investigasyon. Iba po yung naging subject ng investigation, kung di po ako nagkakamali, patungkol sa dating Pangulo. While it covers the period 2011 to 2019. Ito pong mga investigasyon na ginagawa ngayon ng task force ay patungkol po doon sa mga biktima, naging biktima ng tinasabing drug war. At itong pong mga tao na to ay ngayon pa lamang lumalabas. Sinasabi po natin, meron pong mga dokumento, andyan dyan yung mga ehensya na pwedeng lapitan. Hindi po ganun kadali. Pero maliwanag yung 2016 to 2019 na sinasabi nyo sa ICC, sako pa rin ang task force ninyo. Sako po siya, pero Eh, hindi kaya po nga. siya aktual na kaso na subject noong kaso na kinakaharap ngayon ng ating dating Pangulo. Ang amin pong ginagawa ngayon ay tingnan itong mga But they're kaso. overlapping, surely, Prosecutor Fadulion. They may overlap, that's what we're trying to find out. That's what we're trying to find out po, ma'am. But what we're just saying, I think there's no mystery. Nandyan naman sa warrant of arrest ng ICC, nandyan naman sa prosecutor's brief. Maliwanag naman. yes, it would overlap, ma'am. I would agree with you if the subject matter and the persons involved and the victims are the same. But remember, there are so many other cases which are being cited, and these are the ones which are being looked into by the department right now. Kaya kinakausap po yung mga testigo, at dapat po sana nating maunawaan na ito po ay pinaglipasan na ng panahon. Ilang taon na po ang nakadaan dito. Hahagilapin po yung mga testigo, ang mga dokumento at mga ebidensya. Kaya nga, nung unang hearing, sinabi talaga ni SOJ Remulla na natuklasan lang nila na magkakaroon ng warrant nung March 11. Pero nakikita natin, buwan-buwan na ito, nag-umpisa pa nung Mayo, aktibong-aktibo na. At it involves the cooperation of so many government officials. At nandyan yung kung sino-sino, di ba? Andyan na yung DOJ, sumapi na yung House of Representatives, yung Senado, DILG, DOJ, PNP, CHR, DND, AFP, PCTC. Ang dami na umabot na sa cabinet level. At lahat ng galing sa Pilipinas yung ebidensya. Parang mahirap paniwalaan na hindi tumulong ang ating gobyerno sa lahat na ito.